everyone! Welcome back to my channel. And sa mga bago pa lang, hello po sa inyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe muna kayo and hit the notification bell na katabi niya para lagi kayong manonotify pag meron akong bagong upload. Kailangan nakabell yan, ha? Don't forget! So, sa mga gusto lang naman. So, ang topic natin ngayon is about dun sa pinost ko sa aking community tab na kung meron kayong gustong itanong sa akin or may gusto kayong sabihin, ayun yung iba-vlog natin. Itong si Ate Olia Vlog, ayan, meron siya ditong question about sa amo. So, sabi niya, paano mo ni nakuha loob nin mga amo mo dyan? So, parang Bicol kasi ito, guys, no? So, sabi niya, paano mo nakuha yung loob ng amo mo? So, siguro yung pinakamagandang word naman sabi ko dito ay, paano mo pinakisamahan yung amo mo? Ayun, parang ganun siguro, no? Paano makisama sa amo or paano sila maging mabait sa'yo para naman magtagal ka dyan sa amo mo, ganun. So, ang masasabi ko dito, Ate Olia, pagdating ko kasi dito sa Saudi Arabia, pag bagong dating ka dito sa Saudi Arabia, syempre, maninibago ka talaga. Sa kultura nila, sa pananalita, sa pagkain, lahat-lahat yan. So, paano ko sa kanila makikisama? Syempre, una is yung pakikipag-usap. Dapat like kang makapag-usap sa kanila in English or in Arabic kung hindi sila marunong mag-English masyado. So, pwede mo naman yan na sinyasan muna kayo. But, always put in your mind na dapat lagi kayong pakumbaba. Ayun, yung parang hindi kayo pasigaw, hindi kayo pagalit magsalita, para at least yung first impression nila sa'yo is hindi masama or hindi ka nila pag-iisipan ng masama dahil ganun ka magsalita nga. So, mahirap yan sa una dahil minsan talagang merong mga tao na kung magsalita is parang galit pero hindi naman talaga, di ba? May mga ganun kasing tao kahit sa atin sa Pilipinas na feeling mo is galit na to kasi sa pagsasalita niya pa lang pero hindi naman. So, ayun. So, una, pakikipag-usap. And next, syempre dahil tayo ay bago dito, tayo ang makikisama. Tayo ang mag-a-adjust dahil tayo ang may kailangan. Kaya tayo nandito is para magtrabaho. So, syempre pag gigising sa umaga at nakikita mo yung amo mo, huwag mong kakalimutan na batiin ng good morning, good afternoon kaya, or good evening yung iyong amo. And syempre, lagi dapat nakasmile. Kahit meron tayong mga problema, santabi nyo muna yan, sa likod muna yan, pagpasok nyo na yan sa inyong mga kwarto. Pagkaharap nyo yung amo nyo, lagi dapat kayo nakasmile para lagi kayong good vibes sa loob ng bahay nyo. And syempre, para hindi rin sila mabad vibes, kapag kasi ikaw ay laging nakasimangot, syempre, nag-iisip, bakit kaya to ganito? Bakit ganyan? Bakit ganyan? So, nag-iisip din yung mga yan. Kaya dapat tayo laging masigla, lagi tayong masaya, para sila is hindi nag-iisip ng masama. And lalo din yung naiinis pagka nakasimangot ka. Itong next natin is yung i-share ko naman sa inyo, yung pagdating ko pa lang dito sa bahay na to, sa bago kong amo, no? Pagdating ko, maaga akong gumising. Tapos, tinrabaho ko lahat. As in, wala akong tigil. Linis dito, linis doon. Ganyan. Tapos sila, nakikita nila ako. Lagi ako naglilinis. Ang ingay na vacuum, ganyan. Walis-walis, linis kahit saan. Tapos, alam nyo ba, sila na mismo yung nagsabi sa akin, tama na yan, bukas naman, magpahinga ka naman. O, diba? At least, yung nakikita ba nila na, ay, ang sipag ng batang to, ay, ang sipag naman ng nakuha namin, ang swerte namin, at masipag siya. Ganyan. And lagi mo yung gagawin, hindi lang sa unang araw, syempre, lagi mong ipapakita na masipag ka. Kasi, pag lagi mo yung pinapakita, hindi ka nila uutusan. Uutusan ka man, siguro paminsan-minsan, pag may gusto silang ipagawa talaga na importante. Pero yung everyday na, gawin mo to, hindi ka pa tapos sa trabaho mo, may utos na naman, gawin mo to, gawin mo yan. Sawihada. 'Di ba? Pero kung ikaw mismo, maaga kang gumigising, and paggising nila, malinis na yung mga dapat na malinis. Halimbawa, yung sala, yung kusina, yan yung mga unang mga pinupuntahan nila. Pag nakita nila yan na malinis na, hindi ka na nila uutusan, 'di ba? Sila pa mismo yung magsasabi sa iyo na tama na yan, magpahinga ka na. Yala, kala, saro higuro pa, sawi na mshuey. Ayan, 'di ba? Sila mismo yung magsasabi sa iyo na. So, ang Tagalog nun is, tama na yan. Ayan, pumunta ka na sa kwarto mo, matulog ka muna, magpahinga ka muna. So, ayun yung Tagalog ng Arabic na sinabi ko, no? So, ayun yung may share ko sa inyo, huwag tatamad-tamad. Siyempre, pakita mo lagi na naglilinis ka kasi yan yung gusto nila. Kaya sila kumuha ng housemaid
is dahil gusto nila malinis yung bahay nila. Para saan pa at kumuha sila ng housemate kung lagi nilang makikita na makalat, madumi yung bahay. So kung pinapakita mo na masipag ka, na malinis ka sa bahay, yung mga bata, kung may alaga ka man na bata, maayos yung mga bata, hindi nagugutom, and maayos yung kanilang kwarto, maayos yung kanilang pananamit, malinis yung mga bata, sila na mismo yung magiging mabait sa'yo. Sila na mismo yung magsasabing magpahinga ka, sila na mismo yung magbibigay minsan ng mga hadiya or ng mga regalo sa'yo para naman doon sa iyong ginagawa na kasipagan is may kapalit yan. Ano po? So, pero wag natin i-expect yung kapalit. Siyempre, gawin natin yung trabaho natin ng tama lagi para unexpected yan. So, just do whatever you want. Ano daw? English pa kasi. So, gawin mo lang yung mga dapat mong gawin as housemate. Okay? Para lagi kayong okay ng inyong mga amo. Tuwang-tuwa sila ng ganyan, na paggising sa umaga, ang linis ng bahay, ang bango-bango. Alam naman natin yung mga dapat ginagawa ng isang housemate, so hindi na yung kailangan isa-isahin pa, di ba? And ito pa, yung isa pa na medyo about sa religion, pero hindi naman yan talaga about dahil Katoliko tayo or Muslim sila. So, minsan kasi diba may ginagamit sila ng mga salita na Mashallah, Insha'Allah, Bismillah, mga ganyan. So, kapag tayo, halimbawa, ay magbubukas ng pintuan at sila yung papasok, halimbawa nag-doorbell at tayo magbubukas. So, huwag natin kakalimutan sabihin yung Bismillah, ganyan. Tapos, halimbawa, binilhan ng damit yung bata or may bagong gamit sa bahay na binili sila, sabihin mo, Mashallah. Parang kasi pag ginagamit natin yung mga word na yon, parang napapanatag yung loob nila, and isa na rin sa mga, sa pagrespeto natin ba sa kanilang relihiyon, na kahit papaano is ginagamit natin yung mga words na yun. Isa kasi yan sa mga salita na parang kasama yung Diyos nila. Ayan, si Allah na isinasali nila doon sa mga salita na yun. So, parang respeto natin yan sa kanila. So, hindi naman yan masama na gamitin natin kahit hindi tayo mga Muslim, kahit yung iba is Kristiyano. So, pwede natin yan gamitin para panatag sila ba na maka-Diyos. Parang, uy, maka-Diyos din yung kasama namin sa bahay. Parang ganun ba? Ewan ko kung paano ko i-explain, pero basta narinig ko kasi yan sinasabi nila lagi. So, sinasabi ko na din minsan kasi nga nahahawaan na din ako. And parang okay naman din siyang gamitin talaga. So, hindi ko alam yung pinaka-meaning ng mga words na yan. So, kung may mga Muslim dito, paki-comment na lang sa baba kung ano talaga yung pinaka-meaning ng mga salita na yun na nabanggit ko. And meron pa yan, marami pa yan na mga salita. Hindi ko lang din talaga minsan matandaan na, no? Hindi ko na matandaan yung iba. So, ito pa, halimbawa, meron yung among babae na may bagong suot siya, tapos halimbawa, nag-makeup, nag-ayos ng sarili. Huwag mo rin kalimutan na sabihan siya, wow, you're beautiful, madam, ganyan. Yung parang, i-ano mo rin siya, anong tawag doon? Yung purihin, ayan, purihin mo rin siya kahit papaano. Minsan masarap din yun sa pakiramdam ng ating mga amo. Nasasabihan mo sila na, wow, you are beautiful, madam, this is good. Ayan, bagay sa'yo to, ganyan. Masarap yun sa pakiramdam nila pagka sinasabihan mo sila ng ganyan. And at the same time, nagiging close kayo, and then dyan na yun magsisimula na magtatanong-tanong siya about sa life mo. So, hindi naman kailangan na ikwento mo lahat. Pero pag kayo ay medyo nagkakwentuhan na and nagkakakuhanan kayo ng loob, dyan magsisimula ang magandang pagsasama nyo sa loob ng bahay bilang isang domestic helper at isang madam or isang amo. Minsan, maganda rin na magkaibigan yung turing nyo sa isa't isa, hindi bilang employer at hindi bilang isang katulong, para magtagal yung inyong pagsasama dyan sa bahay na maayos. Na walang samaan ng loob, walang sigawan, walang away, walang galit-galit. Pagka naging magkaibigan kayo at nagkakwentuhan, ganyan, hindi kanya masyadong uutusan, and lagi kanyang isasama sa mga shopping, ano yung gusto mo, pwede ka rin niyang bilhan, yung mga ganun. So, i-close nyo yung amo yung mga babae. Ganyan, di ba? Sino mga relate dyan? Ayan, comment na lang kayo sa baba, guys, kung meron pa kayong mga ibang tips para makuha yung loob ng inyong mga amo. Free kayo na mag-comment sa section box below kung meron pa kayong ibang tips para dito. At ayun lang yung ma-share ko na experience ko sa inyo
na mga nanonood. At sa nagtanong nito, thank you so much Ate Oya Vlog. Ayan, sa pag-ask and may na-vlog tayo today. So, ayun lang for today and thank you so much for watching guys. And don't forget to subscribe to my channel kung hindi pa at pakibigyan naman po ako ng thumbs up kung nagustuhan nyo ang video na ito. At syempre, hindi natin kakalimutan ang shoutout. So, ito na sila. Isa-isahin na natin. Shout out kay Aspire Zone from Doha, Qatar. Ayan, shout out po sa iyo. Thank you so much for watching po. And shout out din kay MJ Vlogs. Ayan, sis, thank you so much. Nasa Taiwan ito si MJ Vlog. Shout out sa iyo. And shout out din kay Ate Roneth Jenkins na napaka-supportive din. Thank you so much din po sa pag-watch lagi, Ate Roneth. And shout out din kay Ate Maria Fe Vlogs. Ayan, hello Ate Maria Fe. Thank you so much again for watching always po. At saka kay Emeralds Ramalets 24. Hindi ko alam kung paano ito basahin. Ayan. So, shoutout din po sa iyo. Thank you so much for watching din. And kay Ate Jozon. Ayan, si Ate Jozon na napaka sarap panoorin sa mga live. Ayan. At saka mga videos niya na puro mukbang. Oh my God, nakakapaglaway. Ayan, si Ate Jozon. At si Ate Welin Jodosyo. Ayan, shoutout din from Qatar. Si Ate Welin Jodosyo. At shout out din kay Wizam Bazel, home cooking. Ayan. Shout out din sa iyo. Thanks so much for supporting. Shout out din kay Anna Cams family. Ayan. Thank you po Ate Anna Cams sa pag-watch and sa pag-support din po sa akin. Thank you. Ayan. So ayun lang yung ating shout out for today. And kung gusto niyo ma-shout out, comment lang po kayo sa comment box down at next video i-shout out natin yan. So ayun lang yung video natin for today at see you on my next one na po. And have a good day everyone. God bless po. Bye-bye.